Wala ako. Hinahanap ko lang muna. May anak. May asawa? Wala akong matagal na kami rin. Ibang pamilya ko. Ilan ka na lang? Ano ko na OOM? Hindi mo pala nagkahalan yung agos natin. Yung edad natin. Baka nga dapat itong anak ko magbuo sa'yo. Kasi halos kalahati na lang edad mo yung agos mo. Ha? Ako pang basto? Eh, sino ba ang ginoo para kusan ang bahay ng amo ko ng walang paalam? Ha? Ang dahil sa babae to? Eh, pwede mo nang tiyahin to.